best, mga friend, mga idol. Excited na akong umakyat sa bagong skyway ng NLEX saka SLEX, yung connector yan, di ba? Kasama ko pala to, si baby. Yan. Yun, sabi ni boss, galing daw dito sa Araneta Avenue, Quezon Avenue. Pag akyat mo, pagdating mo doon sa Bundia, Kasinkere, 12 minutes lang. Kaya tatry ko rin. See you! Ayan. Yan, malapit na tayo sa skyway, siguro mga 200 meters. Akyatin na natin yung bagong skyway connector, SLEX and NLEX connector. Yan, binaba ko na si baby sa kanyang mansion. Yan, mansion sa tabi ng Quezon Avenue. Yan. Subukan natin akyatin ngayon ang bagong skyway. Libre pa to, wala pang bayad. Kaya yeah! Thanks Skyway. San Miguel Corporation yata yung Skyway eh. Yan ang may gawa. Yan yung Skyway oh, nakita nyo. Yan, nasa taas oh. Yan yung Skyway. Papunta doon is papuntang norte, papuntang NLEX. Tapos ito naman papuntang SLEX. Yan, akitin natin mamaya. Yan na, kakaliwa na tayo dito sa Araneta Avenue. Yan, para makaakyat tayo sa Skyway. Yan. Yan, ito na. Excited na akong umakyat dito sa bagong Skyway. Yan na. Ito na, nasa kaliwa. Akyat na tayo. Yan o. Okay. Yan o. Ganda o. Wow. First time na ako dumaan dito sa bagong Skyway. Yan, libre pa naman, kaya makikijoin tayo, makikidaan tayo dito. Dito na tayo sa taas. Yan, ganda. Hindi pa tapos, medyo mayroon pang bukol-bukol, pero kalsada, pero makikinis din yan. Tayo alas 4:12 tayo umakyat. Yan, tingnan natin kung ilang hanggang sa yan, join na tayo dito sa Skyway. Yan, ito lumagpas na tayo sa E. Rodriguez Avenue. Dito tayo sa ibabaw ng Araneta Avenue. Yan, namamaybay tayo. Yan. Tapos dito madadaanan natin yung Soen, yung factory ng Soen. Dito rin yan, yung nasa kanan. Yan yung nasa kanan ng white, yan building, building ng Soen yan. Factory ng Soen. Yan, nasa kanan. Yan, yung apat na building sa kaliwa, SM Residential yan. SM Residential. Dadaan tayo ngayon ng SM Center Point. Yan. SM City Center Point. Yan, SM Manila. SM Santa Mesa eh. Yan, nasa kanan. Nasa ibabaw pa rin tayo ng Araneta Avenue. Yan, nasa kanan yung SM Center Point. Yan. Dadaan na tayo sa yan, sa ibabaw ng ilog ng San Juan. Ayan.
traffic kasi bago lang ito, ngayon lang nag-open. Kanina lang yung 9 AM siya nag-open. Stay ay sa kanan. Marketplace dadaan. Yan. Kalentong na ito, kalentong na banda. Yung baba nito is ilog. Yan. Ang ilalim nitong skyway is San Juan River. Yan. Yung ilog. Yan. Pinustihan sa gitna ng ilog. Kaya yan. Yung daan. Yan. Papunta na tayo ng Paco. Tayo sa ibabaw ng ilog San Juan River. Yun, ito na tayo sa ibabaw pa rin tayo ng ilog San Juan River. Yan. Yan, relax lang yung patakbo dito, relax muna, hindi pwede magmamatulin, dahan-dahan lang. Yan, ito na tayo. Paco na tayo. Tawid na tayo ng Pasig River. Yun, ang ganda. Hindi pa tapos pero pinapadaanan na nila. Dry run. Yun. Alas 4:12 tayo umakyat. So ngayon naka 8 minutes na tayo. Naka 8 minutes na tayo. Nandito na tayo sa Paco area. 8 minutes. Mabagal lang yung takbo natin. Yan, ganyan lang. Alas 4:20 na. Yan, yan, ganda ng view ng Manila, puro building, kaya lang maputi-puti. Nausok ka. Parang may nag-iihaw yata ng bangos. Yun, ganda ng view ng ulap-ulap pa. Alas 4:20 ng hapon. Yun. Nasa ibabaw na tayo ng Quirino Avenue. Quirino Avenue. Yun, ito na tayo. Yung dating pinapakyatan sa may Plaza Dilaw, ito na yun. Ayan, nagsasama tayo. Ito na yung dati pang dinadaanan, yung naka-open. Hanggang dito yung bagong bukas. Ayan, hanggang dito. Ayan, ito, luma na to. Matagal na tong pinapadaanan. Hanggang Casin Query naman sa Bundia. Nice. 10 minutes na tayo, 10 minutes. So talagang mga 12 minutes lang. Mabagal lang natakbo. Pababa na tayo. Guys, nandito na tayo sa baba. Yan, dito medyo traffic na naman tayo. And imagine mo yung tinakbo natin, siguro nasa mga kulang-kulang 10 kilometers yun, mula sa Quezon Avenue to Vilpuyat, ayan, sa Makati. Ayan. Siguro mga nasa 10 to 13 kilometers yun, layo. Pero tinakbo lang natin ng 10 minutes, 10 to 11 minutes. Ayan. Mabagal pa yun, Text lang natakbo. Ayan. Hindi pwedeng matulin. Siguro kung tatakbo ka ng matulin doon, baka 5 minutes, 6 minutes, yun, ganun lang kabilis. Yan.
masarap din ma-experience yung bagong Skyway. Kaya, subukan nyo dumaan. Again, thanks for watching. This is Rio Oreo. Salamat.